Samantala, nagpiyansa naman kanina sa Sandiganbayan ang mga anak ni Janet Lim Napoles na akusado rin sa pork barrel scam kahit hindi pa sila nai-issuehan ng warrant of arrest. Nakatutok si Ivan Mayrina. Dumating sa Sandiganbayan ang mga anak ni Janet Lim Napoles sa sina Joe Christine at James Christopher, pero todo iwas sa media na magtungo sa Sandiganbayan 3rd Division. Naka-jacket, shades at kung todo hoodie, pantakip na mukha. Would you like to give a statement? Short statement. Wala pang inilalabas sa warrant para sa kanila, pero inunahan nila ito at nagbayad na ng piyansa. 450,000 bawat isa ang binayaran ng mga anak ni Napoles para sa 15 counts ng graft na kinakaharap nila. Surety bond at hindi cash ang ipinambayad nila dito, kasamang 5 iba pang kapwa akusado na mga empleyado ni Napoles. Kahapon lang sinabi ng abogado ng pamilya na naghihirap na ang pamilya ni Napoles dahil na-freeze na raw ng korte ang halos lahat ng yaman nila. Ang ginawa nila, they posted bail in the form of corporate surety. Which is cheaper. Which is cheaper kasi ang babayaran siguro, premium, doc stamp, etc. Dan yung cash talaga. Kasi kung ano yung cash, kung ano yung face value doon sa bail recommended, yun ang babayaran. Humarap din kanina sa Sandiganbayan ang abogado ni Napoles sa kasong plunder sa 3rd at 5th Division. Hihilingin daw nila sa anti-graft court ay basura ang kasong plunder laban kay Napoles. Ang katiwalian ng taga-gobyerno ang pinag-uusapan dito. Pero kung nag-usap-usap tayo, sinabi-sabi ng complaint, mag-usap-usap tayo, magsama-sama tayo, ito gawin natin, payamanin natin si Janet. Bigay natin yung feed-up sa kanya, hindi naman siya taga-gobyerno. Di ba? So, paano naging plunder yun? Damay din ang pamangkin ni Napoles si John Ronald Lim at driver na si John Raymond de Assis sa kasong plunder na ipababasura din daw ng kanilang abogado. Ito mga kinasuhan nila kay Mrs. Napoles, mga empleyado na wala namang kinalaman. Kung sabi nga nila, kung ang nakikipag-usap si JLN, eh bakit kakasuhan mo yung mga empleyado na uutusan lang? Alisin natin yung public condemnation. Alisin natin yon. Tingnan lang natin, ito yung kaso. Sabi ni Justice Martires, he will not be swayed by a bad public opinion, not even the lawyers, not even the media. Sabi niya, he will look at things the way na nakikita niya. Ivan Mayrina, nakatutok, 24 Horas.